Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Dear Nicole and Chris, ako si Mel, tubong Samar, pero 7 years na dito sa Dubai. Tawang-tawa ako nang mapakinggan ko ang sulat ni Rose noong nakaraang Lunes tungkol sa asawa niyang Jutes. Tanda mo yung partner. Eto na naman, ano ba Eto yan? na naman to eh. Ay, nag-uusbungan kayo ha? Ano, aaminin mo din, ikaw din ba? Kasabay ng malutong na hagalpak ng tawa ko ay ang panunumbalik ng maraming alaala. O ayan na. Nako, ayan na nga ba sinasabi natin? Alam nyo kasi, I was in the same situation 5 years ago. Oh. At hayaan ninyong ibahagi ko ang aking kwento. Papalitan ko na ba? Sige, pwede. Sige. Isang taon na kami ng jowa ko nang magkeme kami. Nagulat ako, tambalan. Bite size. Ito na naman tayo! Ano, alam mo, feeling ko umpisa na talaga to. Magiging ano na to eh. Hindi na to Dear Nicole and Chris o kaya Dear Mahiwagang Burnay. Ano na to eh? Dear Serex talaga to. O, yung mga kilalang Serex. Batchmates. Bite size? Tingin pa lang, alam kong hindi man lang ako matitinga. Walang kaduda-duda. Kayo naman. Mas mahaba pa ang hinliliit ko. At lahat po tayo tumingin sa hinliliit. Dahil sa matinding pagkadismaya, walang nagaganap sa amin. At pinili ko din na makipaghiwalay na lang. Mas gusto ko kasi yung may sakit at hapdi akong nararamdaman. Kaya naman sinabi ko sa sarili ko na hindi na ako magjojowa ng hindi gifted. Hindi bali ng hindi kagwapuhan, basta may ipagmamalaki. Dahil syempre, keme ang love language ko. Ayoko matali sa habang buhay na relasyon nang hindi ako masaya pagsapit ng gabi. Nakakapangit yun. Literal na nakakatuyot. Kaya gets na gets ko talaga ang pinagdaraanan ni Rose. Yung tatlong naging jowa ko after ni Mr. Bite Size, jumbo hotdogs lahat. Pero medyo bastos. At yung super jumbo sa kanilang tatlo, yun ang pinakasalan ko. Dito sa asawa kong Arabo, pakiramdam ko lagi, it is my first time. Iba. Paano ba naman? Kasing haba ng ruler. Feeling ko napapasayaw lagi to. Napapabang-bang ka.
Nakakaloka! Sabi niya, Oh. busog na busog ang monay ko. Walang kasingaw-singaw. Biyak na biyak. Apat na ang anak namin pero araw-araw pa din kami. Diba? Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Chris. Sa mga kapwa ko tambalanista, check muna bago pa kasal. Tikim lang ng tikim hanggang mahanap ang makakapagbadala sa inyo sa rurok ng kaligayahan. O teka lang the views and opinion of our Mahiwagang Bornay senders may not necessarily be the views and opinion of the hosts of the show. Ayan ha. Kinaklarify lang. management, And the management of this company. Ha? Yan. Sabi niya, mahirap magtagal ang relasyon kung uhaw ka, hindi lang sa patak ng ulan, pero pati na rin sa haba at taba ng pagmamahal. Party! Woohoo! Every day! Araw-arawin natin, girl! Dapat dito, araw, gabi. Iba talaga. Ang inyong tambalanista, Mel. Ayan. Mel. Feeling ko ang dami na inggit tuloy. Oo nga, yung mga iba, ito na talaga yung literal na napapa, sana all. Yan. O edi, ganun talaga. May mga tao talagang ganun di ba? Pero again, ulitin Sabi nila lang- gifted pag ganun, di ba? Oo, sabi daw nila. Kaya nga, yung opinion ni Mel na dapat tikim-tikim muna bago kasal, hanapin Grabe yung muna yung mga tikim-tikim muna. Kemerot Chuvales. So yung sinabi nitong si Mel ay kanyang opinion bilang sender na Mahiwagang Bornay. And not necessarily ay ang opinion ng buong Love Radio Network. Ipapaliwanag lang po namin yung In aspetong other words, yan. wala po kaming kinalaman Correct. dyan. Kami po ay nagbabasa lamang. I wonder, alam mo, yung writer na Mahiwagang Bornay natin, yung kung saan nyo po sinesend yung mga kwento. Miss Jane, pwede mo bang isend sa amin yung original? Kasi sabi niya nahirapan daw siya ulit na parang i-rehash ito na pwedeng pang radyo Oo. Gusto namin mabasa yung original version. Hindi, ito, actually, Oh. Miss Jane, ang gustong malaman ni partner, send mo yung picture nung... Yan. Send pic please. Nung Kasi- sender, yung dinidescribe niya Ay, sa kwento. Hindi na yung at sender, nung Arabo na. Pakialam ko naman kay Mel. Charot! Charot lang, di ba? Send pic please. Charot. Hindi naman kami naniniwala. Lunes na lunes talaga. Nakakahiya naman kay Father na nakatutok ngayon. Father! Bless me, Father, for I have sinned. Ay, nako, Lord, Ay, sorry nako, na. sorry na Sorry, po. Nagbabasa lang ng kwento. Ay, nako. Anyways. Parang na-excite ka dun. Parang ang taas ng energy level mo Hindi. habang binabasa mo yun. Hindi, kasi, alam May mo, naglaro sa isip mo, aminin mo. Hindi naman sa ganon, partner. Ano lang talaga, sadyang malikot yan. Malikot yung Pag-iisip. pag-iisip nating lahat dahil sa kwento na Mahiwagang Bornay. Visual siya Diba? Hindi, yun, at aminin na natin, diba? Yun yung sinasabi namin ni partner, na nagugustuhan namin kwento. Hindi not necessarily ito ano ko lang clarify ko lang. Gusto natin ang isang kwento na sinesend sa Mahiwagang Bornay kapag ito po ay nagke-create ng picture. So, ibig sabihin, it was written in such a way na kapag pinakinggan mo, kahit wala kang picture, na-create ito sa isip mo. Yun lang yon, partner. Hindi lang Okay. itong kwentong to. Maraming ganon. Okay. Okay? Ikaw ba, minsan dumating ba sa Alin sa, yan? sa isip mo Ang alin? na what if? Ano? Diba? Ganun Ano yung, yan? Ano ganun ba? yung Ano yung natikman mo. Hindi ko Ay, rin alam hirap. kung paano ko itatanong. At hindi rin natin Ayoko alam. magkasala ngayon lunes. Correct. At saka hindi rin naman natin alam kung paano pa natin itatawid itong Ah, na hindi, to, ganito usapan na lang, to, ganito na di lang. ba? Minsan ba pinangarap mong gawing love Ano ba, alam mo- language yun? O naging love language mo ba yun? Ang alin? Ang eme, Ang keme. eme? Feeling ko naman yung mga iba nagde-deny lang, di ba? Pero part talaga Tinamay pa yan. yung iba, ikaw nga yung tinatanong.
Yung iba naman, nagdi-deny lang. Sa'yo nga yung tanong. Sorry. I would say, Yes. kung tinatanong mo yan, I would say that it's an integral part. Yan. O di ba parang So, kasi, yes. oo naman, So, yes. part siya. Part siya kasi hindi lang naman yan ang love language ko. Yan, Okay. oo. So, part Hindi, siya. oo, parte siya. At yun din ang Kasi- katulad ng sinabi natin dun sa yung kay Rose dati. Siya yung talaga yung love Oo, language niya. Wala siyang oo. pakialam sa iba eh. Correct. Sa ibang Actually, aspeto. feeling ko si Rose din naman yung love language niya, di ba? Kaya nga malungkot siya. Oh, Natanda mo? that alone Oo, is her love language, Oo, at Oo. ganito rin si Mel. Diba? Oo. Siguro yung mga iba, hindi lang nila inaamin na yun talaga yung major. Ang sinasabi lang nila, it's an integral part. Nakikipart lang. Oo, It's an nakikipart important lang. part. Oo, Ganon. ganun. Diba? At Oo. hindi lang daw yun. Diba? Mga ganun. Diba? Pero parte kasi yan eh. Oo, parte oo naman, naman, parte oo naman naman. yan. And it's something that the married couple share. Diba? Yun naman yung gift na binibigay sa sa mga married couple. Kasi yung katotohanan na hiwalayan nung nalaman niyang jutsu yung asawa Oo, niya, hiniwalayan diba? niya agad eh. Correct. Kasi yun lang talaga yung basehan niya, yun ng love language. Kasi yun yung kanya, yun yung parang top Oo. one niya eh, ganun. Kasi kahit na maraming mga iba pang love languages, Oo. top one niya yung priority niya yun. Di ba, nakwento na natin yan dun sa last time na meron din akong friend na ganyan, partner. Wala siyang pakialam kahit walang itsura, mahirap, lahat. Dakos. Basta Dakos. yung Dako. ganun. Kasi sabi niya, sabi niya yung itsura pwede mabago. Oo. Sabi niya yung kahirapan pwede ikayaman or pwede ako na magtrabaho. Sabi ng friend kong girl, 'di ba? Kasi may mga ganyan talaga. May mga kanya-kanyang preferences. May mga iba naman na gusto ko yung mayaman kahit wale. Kasi Oo. anin ko naman yung araw-araw, kung araw-araw naman akong gutom. Ganon. Pero, Kanya-kanya kasi talaga yan. follow-up question. Bakit ako? Kasi tuwan-tuwa ka sa kwento. Hindi lang naman ako natuwa. Ganado ka. Marami namang natutuwa. Kanina pa kaya mataas ang energy ko. Grabe ka sa akin. Hindi, extra talaga yung Hindi, today. it's a Monday, nakatulog na mahaba, ganun. Since you consider this as an integral part of your relationship, Oh. importante ba na ducks? Or okay na sa iyo yung Bakit juice? ako nga ang Pero- tanungin natin yung mga tambalan ni Sadet sa Facebook Live. Naghahanap pa naman ng damay. Wala Kasi lang, para opinion lang. Pag sinagot kasi yung tanong na yan. Pag sinagot kasi yung tanong na yan, partner, maraming ano yan. Wala naman daming consideration. Hindi, Sagot lang. marami kasing ang dami nyo nang pong i-imagine. Hindi, Wag ka- sumagi ba sa isip mo? Ang alin ba? Na dapat, Bakit walang counterpart version na pwede kong itanong sa lalaki? Sige, pwede. Sige, okay ha. Mahalaga ano yung, sa inyo. anong sasabihin namin? Maluwag, ganon? Hindi. Hindi, kasi Sagutin hindi mo lang muna naman, yung tanong ko bago ka magano. Sandali lang. Mag-reverse ng tanong. Hindi ako nagre-reverse. Ang mamaya, ang reversal question for all, 'di ba? Is sa mga lalaki importante din ba talaga na Oo. na malalaki, hindi yung mga kasikipan at mga kaluwagan. Yung mga malalaking parte ng katawan ng babae. Okay. Diba katulad ng puson? Hindi katulad ng dibdib, ng balakang, ng puwet. Diba yun naman yung mga... Yung, Oo, kaya may kayo malaking bahagi ng Oo, katawan. humalig dun sa mga... Bakit aminin nyo na sa mga lalaki? Kapag ka nakakalimutan po ninyo na i-unmute o kaya i-lower yung volume ng phone ninyo, mga paulit-ulit yung kanta. Bakit paulit-ulit yung kanta? O ilang beses mong tiningnan, di ba? Pinanood sa TikTok or pinanood sa... Lamnadis. Lamnadis talaga. So, mahalaga din po ba yun sa inyo? O yan. So, pwede kayong diba? mag-comment para naman may contribution kayo. Correct. Ay, sabi ni Kuya Boyet, no. hindi. Kasi hindi naman kami talker. Hindi kami mapalakwento ng mga nakikita namin. No. Hindi mahalaga. So kung hindi mahalaga Oo. ang sukat, ganun din, I guess ganun din sa ibang mga babae. Oo. Kasi Pero nga, may mga tao talaga na very particular na sa mahalaga size, sila sa sukat. sa performance, Oo. at sa aspetong, di ba, sexual.
'Di ba? May mga babae talagang sobrang importante. Correct. Tingnan mo, as for At some, may lalaki din ganun ha. May Yeah. mga lalaki Oo. din ganun. For some, sa particular po sa kwento na ito mga kaibigan na talagang preferred niya yung malalaki yung size. Yes. Diba? For some, hindi talaga na parang nakakagulat itong gandong klase ng kwento. Talaga ba, hiniwalayin mo yung boyfriend mo nung nalaman mong hindi dako, di ba? Correct. At maghanap ka ng iba, nakakagulat yun for others. Talagang marami namang aspeto kasi ng relasyon na pwede mong pagyamanin at pwede mong tingnan as large, as something big. Correct. Di ba? Yung pagmamahal. Pag-aaruga sa'yo, yung yaman ng tao, Yan. 'di ba? Yung time na binibigay sa'yo, 'di ba? Kung bawing-bawi naman sa ganung bagay, pasok 'yun sa iba. 'Di ba? Sa ibang babae, pero para kay anong pangalan niya, Rome. Ano to? Mel. Oh, Sino si Rome? Si Rose May pala yung una. Si Rose at Rose saka si Mel. Oo, Kaya na naging Rome. Rome, Oo. yan. Silang So, dalawa kasi, alam mo, pwede kayo maging magtropa talaga. Gusto niyo buo kami ng eyeball para sa inyo? Correct. Kabuo na tayo ng grupo. Dun sa mga gusto mag-PM sa amin na may mga problemang mga sukat. Di ba? Bumubuo na po ng grupo si Rose at si Mel. Yan. Sa ngayon ang tawag pa po sa grupo nila ay Ay, Rome. Rome. Yan. Diba? Dagdagan po natin ng mga letra sa kanilang pangalan. Oo. Yan, may mga ito for them, for Rose and Mel, talagang importante sa kanila yung ganitong aspeto Correct. ng relasyon. And it's top priority. Yan. Oo, at hindi natin masisisi kasi preference nila yon. Correct. Kanya-kanya naman yan. Meron akong kakilala rin partner na hindi talaga, as in wala namang kahilig-hilig. Oo. Ganun talaga, iba talaga yung love language niya. Talagang ganun. At masaya din naman sila sa ganun. Kanya-kanya talaga siya. Totoo. Sa mga nanonood sa FB Live natin, ayan, tuloy natin yung usapan dyan. Oo. Share nyo, para hindi kayo nananahimik. Para kung Correct. mapapahama kami, damay kayo. Yan. Damay-damay na ito. O siya, maraming salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Have a feel-good Lunes, mga kabisyo.